Samantala, nasamsam po ng pulisya ang nasa 125,800 pesos na halaga ng hininalang Shabu at naaresto po ang dalawang street value individual na drug personality sa kinasang buy-bus operation sa bayan ng Bugallon. Ayon sa ulat, umabot po sa humigit kumulang na 18.5 na gramo ng hininalang Shabu ang narecover sa nasabing operasyon. Narecover din ang gamit na buy-bus money at iba't ibang mga drug paraphernalia. Dinala naman ng mga sospek at ang mga nakumpiskang ebidensya sa Bugallon Police Station para sa wastong dokumentasyon at investigasyon. Inihahanda na ang mga kasong paglabag sa Republic Act No. 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 laban sa mga inarestong individual. Samantala, hinikayat naman ng Pangasinan Police Provincial Office ang publiko na patuloy na makipagtulungan at suportahan ang mga otoridad sa kampanya laban sa iligal na droga. IFM News. IFM News. IFM News.